Hey guys! Welcome back to my channel, and for today's video, meron lang po akong i-share sa inyo na beauty care products na shinare sa akin ng hairstylist ko. Kasi naging okay siya dito. Sana maging okay din ako dito sa product na shinare niya sa akin, which is RYX Skincerity. Ayan, beautiful starter kit. Ito, nabili ko sa online. Slay the day. So, yung product nila is rejuvenating set na siya. Naman niya is for number 1 is yung kanilang facial wash, rejuvenating facial wash. Rejuvenating facial wash. And rejuvenating facial wash 60 ml. Tapos rejuvenating toner 60 ml. Rejuvenating serum. Rejuvenating serum na 30 ml. Then, meron silang RYX Skincerity na SPF 60. SPF 60 na sunscreen, 20 ml. Paano siya gagamitin? So, yung step 1 is rejuvenating facial wash. Rejuvenating facial wash, ito po siya. Ayan. Ang nakalagay dito is removes all skin impurities and excess dirt. So, skin feels smooth, nourished, and clean. Ito po yung product na yon. Ito po yun. So, yung kanyang laman is ganito po. Ito yung product niya. Ayan. Ito yung laman niya. Mabango siya. Guys, mabango siya. Tapos, ito po. Sobrang smooth niya i-apply sa skin. Hindi siya mahapde. Then, yung susunod is step 2, yung toner. Ito po siya yung toner nila, rejuvenating toner. Ayan po. Ang kanyang naka-indicate dito sa rejuvenating toner is multitasker, deep cleanses the skin to penetrate and clear pores as it helps exfoliated skin cells and maintain a clear complexion. Yun yung susunod. Then, the step 3 is yung sunscreen. Ito, yung SPF 60 sunscreen. Nakalagay dito is daily broad spectrum protection from UVA and UVB damage. Kasi kapag nag-a-apply po tayo ng mga toner, anything sa face natin, para hindi siya ma-damage, kailangan natin mag-sunscreen. Lalo na pag everyday tayo lumalabas, exposed tayo sa sunlight, kailangan natin ng protection. Then, the other one is, ito pala, itong sunscreen na to, ina-apply to sa umaga, sa daytime lang po. Then, yung step 3 din, na pang night time, na ina-apply is yung rejuvenating serum. Yan, rejuvenating serum. Rejuvenating serum. Designed to enhance skin renewal, reduce visible signs and aging, and texturize the skin. So, ito po yung serum. Ginagamit po siya sa gabi. So, ito i-explain ko nga po. Nagamit ko na po itong product nila, itong RYX Skincerity or RYX. Kita natin kung ano yung effect niya sa skin ko. Then, ang masasabi ko and masashare ko dito sa product na to, yung first day ko is wala naman akong ma-feel na anything na mahapdi sa balat ko. Sobrang smooth niya yung facial wash nila. Amoy siyang Johnson & Johnson. Parang ganun ang amoy niya. Light na light yung amoy niya. Hindi siya matapang. Then, yung toner niya, medyo parang may amoy na parang medyo matapang ng konti. Pero hindi naman siya ganun. Hindi naman siya mahapdi sa balat. Para sa akin. Kasi, syempre, iba-iba tayong skin type. Then, the rest, okay naman. Yung serum na ginagamit ko sa gabi, napapansin ko sa skin ko is yung parang, kumikintab siya. Kung mapapansin nyo, tapos na ako sa third day ko, kung mapapansin nyo guys, medyo kasi ito yung focus ko, yung, I don't know kung ano to, yung whiteheads ba to, or what. Then, itong tawag dito,
Ayan, medyo naglighten siya ng konti. Ayan ang focus ko sa kanya. Kasi, actually, hindi naman ganun ka-pangit yung balat ko. Wala naman malalaking mga parang mga pimples or acne, ganyan-ganyan. Ayan. So, kailangan, pag mag-apply po tayo nito, kailangan wala tayong nilalagay na anything sa face natin para makita natin kung ano yung effect niya sa mukha natin. Tapos, yung ika-day 2 ko, dyan nag-rosy. Nag-rosy yung aking skin. Kasi hindi siya kita dito sa camera ko. Pero, pagka sa mirror ako tumitingin, medyo parang, hindi naman siya pangit na parang sunog or what. Parang medyo, pag nag-apply lang ako, nagre-red siya dito sa forehead ko. I don't know, hindi naman siya halos kita. Sobrang liwanag siguro ng light ko. So, yun. And, wala pa naman akong nakikitang katulad nila kasi parang nagbabakbak yung skin nila. Hindi ko pa siya kasi totally natapos yung produkto nila. So, kailangan ko siyang tapusin para makita ko yung effect talaga sa mukha ko. Kasi, sabi nila, maganda daw to. Kaya, so, tinaray ko. Yun, i-update ko kayo kung ano yung magiging resulta sa akin after a week. Kasi, ika-third day ko lang siya nagamit. So, ituturo ko nga pala sa inyo guys kung paano pag-apply nitong rejuvenating set nila na BEYOUTHFUL Starter Kit. Ang pag-apply nito is, syempre first is yung facial wash. Then, ang susunod na gagamitin is yung rejuvenating toner. And yung susunod is yung sunscreen na SPF 60. Yun yung sa morning na i-apply sa face natin. Sa night naman, ang i-apply natin ulit sa face natin is yung facial wash ulit. Tapos toner. And yung last is yung serum. So yun na nga guys, i-update ko kayo after 1 week nitong RYX Skincerity. Kung ano magiging effect niya sa akin. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe to my channel, please subscribe to my channel. Kung nagustuhan nyo itong ginawa kong video, please like. And kung gusto nyo po maging updated sa next na video ko, please click the notification bell button. See you guys on my next vlog. Bye! Hey guys, nakalimutan ko pala, after 3 days, nag-smooth ang aking skin and parang nag-kumintab siya, something ganun. Yun, sana magtuloy-tuloy siya and yun na nga, i-update ko kayo after 7 days ba.